Bihira akong magbahagi ng mga larawan o video ng mga insidente sa eroplano dahil ayokong magdulot ng pag-aalala sa iba. Gayunpaman, sa pagtaas ng mga aksidente sa abyasyon na nagiging balita, nais kong ipaalam sa inyo na nananatiling pinakaligtas na paraan ng transportasyon ang paglipad. Ang eksena mula sa Toronto kahapon ay talagang nakakagulat, ngunit salamat sa mahusay na naisagawang mga pamamaraan sa kaligtasan, lahat ay nakaligtas at ligtas na nailikas. Ito ay patunay ng masusing pagsasanay at kahandaan ng mga propesyonal sa abyasyon. Gayunpaman, ang kaligtasan ay hindi isang bagay na isinasawalang bahala. Ang pagkakaroon ng kasiyahan, ang kaaway ng pag-unlad, at responsibilidad nila bilang mga propesyonal sa abyasyon na panatilihin ang pinakamataas na pamantayan upang masiguro na ligtas ang paglipad. Lahat sila ay matututo mula sa mga pangyayaring ito at gagawing mas ligtas ang paglipad bukas.